Hi guys, magandang araw po. Ngayon ay papasok na tayo sa aking trabaho. Lalakad na po ako dito sa kalsada, palabas po, papunta sa bus stop. Kasi medyo malayo po yung bus stop sa bahay ko. Siguro mga 10 minutes ganun yung nilalakad para makarating dun sa sakayan. So ngayon, medyo ganito po yung attire ko kasi malamig na po dito sa amin sa Kuwait. Winter time na. Kaya kailangan magdoble-doble ka na ng suot. O diba? Ngayon, samahan nyo lang po ako sa akin paglalakad. Nadaan tayo sa habaan ng kalsadang ito. Pero ang laki ng mga bahay, guys. Yan yung dates. Yung puno na yan, dates yan. Mga kababayan. Isang prutas dito sa kanila na napakatamis. Napakatamis na po. So, masarap siya. Lalo na pag hindi talaga siya as in hinug na hinug pa. Marami po yan dito sa Middle East. Kaya ngayon po, maglalakad tayo dito. Ikot tayo. Pero alam nyo guys, masarap din yung maglakad ng mabahaba. Kasi nakakagaan siya ng pakiramdam. Especially ako kasi medyo may kabigatan tayo po. So, di ba? Huwag na tayo masyadong brutal. Doon lang tayo sa may kabigatan ng kaunti. So, exercise din siya. Minsan, pag pagod na pagod naman, o tatawid tayo. Minsan, pag pagod na pagod naman ako, lalo na marami kami mga kliyente, magta-taxi na lang ako kasi, alam mo yun, one time kasi, nasa bus ako. Tapos, pagod na pagod ako, guys. Lumagpas ako sa babaan ng bus. Lumagpas ako siguro sa dalawang babaan ng bus. Ganong kahaba yung nalagpasan ko. Kasi, sobrang pagod. Nakatulog ako. Hindi pong ganun. Kaya pag parang pagod na ako, nakatulog ako. Kaya pag ganun, nag-taxi na lang ako. Tapos one time naman, sobrang pagod din yun, guys. Ito talaga, kailangan talaga natin minsan mag-ingat. Lalo na sa pagsakay-sakay ng taxi. Especially dito sa Middle East. Kasi, sobrang pagod namin yung araw na yun. Nag-taxi ako. Iniisip ko kasi para mas mabilis ako dumating. Tapos, ayun, yung hindi na ako mapagod ba, kasi minsan tatayo ka sa bus pag maraming tao, so magtyaga ka, pagod na pagod ako, di nagtaxi na lang ako. Tapos habang nasa kalagitnaan na kami nung daan, yung kamay niya nilalagay niya dito sa likod, malapit na sa mukha ko, na parang gusto niyang abutin. Alam mo yung hinakabaan ka, tapos parang nanghihina ako. Tapos hahawak siya dun sa dibdib niya, pa, yung sa harapan niya, pero hindi naman mismo yung harap niya. Ganun, napahawak-hawak siya dun. Tapos pupunta na naman yung kamay niya dito. Tapos nagsasabi pa siya ng shit. Yung ganun, nasalita. Tapos parang sa sobrang kaba ko, natakot na din kasi ako. Namawag ko sa kaibigan ko. Sabi ko, nasa taxi ako, kasing hinahina na ako. Sabi ko, kasi yung taxi dito parang ganito, ganyan. Sinabi ko sa kanya. Sabi, kinakabahan ako, sabi ko. Alam mo yung sa sobrang kaba mo, natataranta ka. Buti kasi sumigaw na rin ako. Sabi ko, ibaba mo ako. Sabi ko, tumigil ka. Sabi ko, stop. Hindi na ako nakating sa bahay ko, guys. Pina-stop ko na. At yun,
Buti nga in-stop niya eh. Kasi kung hindi talaga, kurawa naman ng Diyos, in-stop niya. Tapos, buwaba ako. Naglakad na lang ako kapasok sa bahay ko. Kaya, dapat tayo mag-ingat tayo lagi guys. Especially tayo mga babae. Medyo, hindi din talaga safe. Pero, siyempre may mga mabait din naman na taxi driver. Yun nga lang, swerte-swertehan na lang o tatawid tayo. Swerte-swertehan lang talaga. Kaya yun, kaya dapat po tayo mga kababaihan, especially na naka-base po kayo dito sa Middle East. Lalo na pag hindi nyo naman kailangan, dapat lagi kayong may kasama. At dapat yun, lagi kayong aware, di ba? Kaya mag-iingat parate. Ngayon guys, dito na ako sa bus stop. Sasakay na ako ng bus. So, Binidalgar. Double ticker yung bus na sakyan ko guys. O diba, kaya dito ako sa taas. Galing ako sa baba kanina. Kaya dito na ako sa taas. Pero ito lang, ang ganda po ng bus dito. May iba tayo, balik tayo dun sa taxi. Kasi makaya ko ng bus, kaya medyo naiba po tayo ng usapan. Kaya yun, nung binaba niya ako, tumawag ako sa kaibigan ko. Tapos, yung hina nang hihina ako. Kaya sabi ko, hindi na ako sasakay ng taxi. Kung sasakay man ako ng taxi, dapat yung kilala ko. Kaya mag-ingat po talaga tayo. Ngayon naman guys, andito na ako sa bus. Punta na ako ng trabaho. Konti lang yung sakay. Dito sa taas, wala masyadong wala masyadong pasahero. Kahit dun sa likod, wala o. So, swerte ko. Dito ako sa taas. Minsan, ayaw ko dito sa taas kasi ang hirap bumaba. Lalo pag maraming pasahero. Pero ngayon naman, konti lang. So, madaling-madali lang. Papakita ko muna sa inyo yung daan na aking babaybayin. Sa kanila muna kayo, tingnan nyo po muna yung aming kapaligiran dito. Dati akala ko talaga, walang puno dito sa Middle East kasi sabi nila disyerto raw. Pero nang gumating ako dito, ang daming puno. Hindi naman siya disyerto talaga. Merong part ng lugar na disyerto siya, pero mostly may mga puno talaga. Diba? Ang ganda. Pero ngayon makulimlim guys kasi winter dito sa amin. Tapos at the same time, pag winter, umuulan. Tapos kahit tanghali na, madilim pa rin yung panahon. Pero mas okay siya kasi pag summer, sobrang init guys. As in, parang ayaw mo ng parang ayaw mo ng lumabas ng bahay kasi sobrang init. So ngayon, pag summer, gagawa namin, mas madalas nagta-taxi ako kasi sobrang init talaga. Kaya pag ganun, dapat prepared ka din financially. Sobrang traffic, parang na-traffic na yun guys. Pero maaga pa naman, tingin ko maaga pa naman. Diba? Pero alam nyo, maluwang po yung kalsada dito. Kasi ang luwag-luwag niya kasi ilang lane ba ito? 1, 2, 4 lane, tapos mayroon pang emergency lane. So, alam nyo yun.
saya. Kasi sobrang dami rin kasi ng mga sasakyan dito. Tapos minsan yung iba. Ano pa? Kasi kaya yun. Ayan guys. Simula dun sa bus stop na sinakyan ko kanina hanggang dun sa aking trabaho, mga siguro 15 minutes pag walang traffic. Pero pag ma-traffic, 45 minutes. Sa gabi, medyo ma-traffic pag umuwi ako sa gabi. Kasi dito, pag gabi, yun yung gawa nila ng kalsada. Lalo na dito sa road na to, sa diadaanan ko. Gawaan to. Madalas gumagawa sila rito. Kaya sobrang traffic pag gabi. Nakaka-uwi ako minsan 9 na ng gabi. 9, 10, ganun. Pero pag walang traffic, 8:30 na sa bahay na ako. Ayan. Ano diba? Tsaka, nakaka rin mga bahay dito. Sunod lang po muna kayo. Habang sa biyahe tayo. Biyaheng ano to? Biyaheng din. Okay. Kasi sarap pala dito sa taas. Kasi makikita mo lahat yung nasa ano, baba. Kasi mas madalas nasa baba ako. Kasi tinatambod akong umakyat. Ano na ka ng mga building, di ba? Yung mga apartment yan. Meron ding lugar dito sa court na parang ano yung squatter area. Pero ang mga iba't ibang lahi yung mga nakatira doon. Ganun, pero at the same time, pag titipid yung ibang mga ibang lahi, gusto nila doon tumira. Kasi mura lang yung rent. Kasi kahit dito sa Kuwait, mataas din yung cost of living. Hindi mo papansin. Kasi minsan, parang 100 pills lang or ruba lang. Tulad ng pamasahe, ruba. Ruba, Swanport. Ganun. Swanport ng pera nila rito. Pero kung magkukwenta ka, lagi mo siyang compare sa ano yung pera dito sa pera ng Pinas. Mataas din talaga ang antas ng pamumuhay dito sa Kuwait. Kasi mahal din yung mga bilihin. Lalo na ngayon, pag nagmahal yung mga bilihin, mataas yung ano, yung renta. Tapos yung sahod mo naman hindi tumataas, diba? Kaya, minsan, wala rin, tabla-tabla lang. Pero ang maganda lang kasi walang tax. Mare, sa sahod ka ng 30,000, 40,000, wala kang tax. Bayad mo lang yung so pinadala mo lang kung magpapadala ka. Siyempre magpapadala ka, kaya nga nagtatrabaho tayo. Kasi para may magpapadala tayo sa ating pamilya, di ba? Pero ang kagandahan lang talaga sa abroad kasi dito, especially dito sa amin, kasi walang tax. So, mare, ang sahod is 45,000, 40,000. Boom, may siya makukuha. Di ba? Medyo may mga tao na sa harapan. Kaya, kahit mahirap tumitigas para sa pamilya. Kaya nga, pag nasa abroad ka na, lalo na pag may pamilya ka, dapat lagi mong isipin, kaya ka nandito kasi dahil sa pamilya mo. Kaya ka nag-abroad dahil sa pamilya mo. Minsan kasi nasa abroad na tayo, minsan marami na tayo nakakalimutan. Lalo na, unang-una pag nasa abroad ka,
lagi nating isipin o huwag nating kalilimutan, unang-una magpasalamat sa taas kasi siya yung nagbibigay sa atin ng buhay at lakas. Dapat huwag tayong makalimot, guys. At pangalawa, dapat alam natin yung reason kung bakit tayo nag-abroad. Para sa pamilya natin, na mahal natin sa buhay. Kasi pag yun lagi ang iniisip natin, alam mo yun, pagpinaan tayo magtrabaho, kailangan natin isipin para sa pamilya ko. So, ganun lang, guys. Tsaka ano, tsaka pag mahal mo yung trabaho mo, hindi ka mapapagod. Mapagod na yung katawang lupa mo, pero masaya ka kasi mahal mo yung trabaho mo. Ayan, guys, malapit na. Malapit na, malapit na. Salamat po sa mga nakinig at sumama sa aking paglalakbay papasok sa aking trabaho. At dun po sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, ay pag-subscribe na lang po, mga kaibigan. May mga videos po ako na i-upload, pero hindi pa po tapos siya. I-edit ko pa po. Pag natapos ko po yun, mag-upload na po ako na mag-upload ng mga video. Kaya antabay lang po kayo, mga kaibigan, kababayan, ka-friendship. Salamat po sa pakikinig at salamat sa pagsama sa akin. Please po, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe and tap the bell below para po ma-notify ko po kayo sa mga videos. Salamat po sa pagsama. Malapit na po ako bumaba. Salamat po. Bye-bye po for now.